akala ng mga nananalig sa Panginoong Hesus na kapag napatawad ng minsan ang mga sala nila, makakamit na nila ang walang hanggang kaligtasan. Na kapag dumating na ang Panginoon, direkta na silang iaakyat sa kaharian ng langit. Noon, nung nanalig pa ako sa Panginoon, yan din ang akala ko. Pero ano ba talaga ang kahulugan ng manalig sa Panginoon at maligtas? Pag napatawad na bang mga sala natin, makakapasok na tayo sa kaharian ng langit? Ang mga katanungang yon ang nagbigay kalituhan sa akin. Nang matanggap ko ang gawain ng paghatol ng Diyos sa mga huling araw, mabasa ang maraming sipi ng makapangyarihang Diyos, makitang nahayag ang hiwaga ng tatlong yugto ng kanyang gawain, at maunawaan ang hiwaga ng plano ng pamamahala ng Diyos na iligtas ang sangkatauhan. Naliwanagan ako sa wakas sa ibig sabihin ng maligtas ng Panginoon. Malinaw ko rin nakita na ang paghatol ng Diyos sa mga huling araw ay para lubos na padalisayin at iligtas ang sangkatauhan. Para sa isang nananalig sa Panginoon, hiwaga nga ang kahulugan ng maligtas. Kung hindi natin mararanasan ang paghatol ng Diyos sa mga huling araw, hindi tayo malilinawan sa mga hiwagang ito. Bakit wala pa si Brother Shu? Parating na yun. Hintayin lang natin. Sino yan? Ako ito, si Xiao Shu. Brother Shu, tuloy ka. Okay. Eto na ako. May mga taong hindi ko kilala sa Eskinita. Baka ka ako minamatsyagan ako. Kaya hinintay ko muna silang makaalis. Okay. Nitong mga nakaraan, ang CCP na nga aresto ng mga Kristiyano at marami silang nagmamatsyag na kasama sa maraming lugar. Mas marami na ngayon naka-armband kaysa noon. Dapat tayong maging mas maingat. Palagay ko, mula ngayon huwag tayong magtipon sa iisang lugar lang. Magpalipat-lipat tayo. Kung hindi, mapapahamak tayo pag nakita tayo ng CCP. Teka, kumusta nga pala doon sa inyong lugar? Director Zhang, ano ang kinabit mo? Buti pa, basahin nyo na lang. Saan ang karapat ang gawin yun? I-report ang mga iligal na panrelihiyong aktibidad. Ayon sa batas, ipatigil ang mga iligal na pagtitipon at pangangaral. Kabaliwan na ang pang-aresto ng CCP sa mga nananalig. Hindi na maganda itong nangyayari. Xiao Shu. Mas matindi na ang pang-aresto ng CCP sa mga nananalig. Mas marami nang nakapulang armband sa kalye. Kaya lalo kang mag-ingat pag lumalabas ka. Ingat ka rin sa pagsasalita. Huwag kang basta magsasalita ng pananalig mo sa Diyos, ha? Naiintindihan ko po. Shushikyan! Ba't kayo narito? Wala! Ba't yung hinahalugog ang bahay ko? Sumugod ka! Nasa siya ngayon? Ewan ko! Ewan! Maghalugog kayo! Ba't yung aarestuhin ng asawa ko? Anong nagawa niya? Anong nagawa? Iligal ang manalig sa Diyos! Nakarating sa amin na nangangaral siya. At labag yan sa batas, kaya arestuhin namin siya!
Anong batas ang nilalabag ng pananalig sa Diyos at pangangaral? Pinasok at hinalugog niyo ang bahay ko nang walang warrant o pruweba? Kayo ang lumalabag sa batas! Lakas ng loob mo sabihin sa akin yan, ha? Umusaktan si Mama! Anong sabi mo? Makinig kayo, ha? Dito sa China, ang CCP ang batas. Kung ipinagbawal ang CCP ang pananalig sa Diyos ay kasalanan! Sabi ng pamahalang sentral, pwede namin gawin sa mga nananalig ang anumang gusto namin. Di na namin kailangan ipaalam o magpakita pa ng anumang warang. Chief, wala kami nakita. Maswerte pa rin siya at wala siya rito. Kaya asawa niya isasama natin! Apo! Ba't kayo na-arresto si Mama? Ma! Xiaoxiu! Hindi na sa Mama kasama! Pasok! Pasok! Xiaoxiu? Xiaoxiu! Papa! Nasaktan ka ba, ha? Hindi po. Ano nangyari? Pa, dumating ang mga pulis sa bahay para arestuhin kayo eh. Dumating ang mga pulis? Nang di nila kayo nakita, inaresto nila si Mama. Pa, ano man ang gawin niyo, huwag kayong umuwi. Tama siya. Malapit lang ang bahay mo rito. Baka makita ka ng mga pulis. Tama. Brother Xu, umalis ka na. Maghanap ka ng mapagtataguan. Magtago ka na. Alam ko mangyayari ang ganito. Xiaoxiu, magpakatatag ka. Magtatago muna ako sandali. Malaki ka na. Matuto kang ipagkatiwala ang lahat sa Diyos at mabuhay ng nag-iisa. Lapitan mo ang mga kapatid kung may kailangan ka. Maliwanag. Opo, Papa. Brother Xu, sige na. Kami nang bahala sa'yo. Sige na, huwag mo nang alalahanin ang iyong anak. Sige na. Brother Xu, kalilipat lang namin dito. Hindi alam ng mga tao rito na nananalig kami sa Diyos. Oo. Dapat maging ligtas ang pagtira mo rito. Salamat sa Diyos. Hmm. Brother Xu, kumain ka. Tiyak na malayo ang nilakbay mo. Kumain ka at magpahinga ka na. Bukas na tayo mag-usap. Sige, magpahinga na rin sige. Kayo. Oh, sige. Salita ka! Patayo niyo! Sabihin mo, nasa ang pera ng iglesia? Sagot! Sinong pinuno niyo? Pag hindi ka nagtapat, bubugbugin ka namin hanggang sa mamatay ka! Wala akong nilalabag. Malinaw na nakasulat sa konstitusyon ang kalayaan sa relihiyon. Lahat ng ginagawa ng iglesia ay legal sa konstitusyon. Anong gusto niyo sa akin? Sana okay lang si Shinji. Sana maging matatag siya sa kabila ng hirap ng pag-uusisa nila. Ano ang kalooban ng Diyos sa nangyaring ito sa akin? Anong aral ang dapat kong matutuhan? Ang pagpipino ay ang pinakamahusay na paraan kung saan ginagawang perpekto ng Diyos sa mga tao. Sa pagpipino at mapapait na pagsubok lamang, mailalabas ang tunay na pag-ibig para sa Diyos sa mga puso ng mga tao. Kung walang kahirapan, kulang ang tao sa tunay na pag-ibig sa Diyos. Kung hindi sila susubukin sa loob at hindi tunay na sasailalim sa pagpipino, ang kanilang mga puso ay palaging lulutang sa mundo ng labas. Sa pagkapino hanggang sa isang partikular na punto, makikita mo ang iyong sariling mga kahinaan at mga paghihirap. Makikita mo kung gaano karami ang kakulangan mo at hindi mo nagagawang mapagtagumpayan ang maraming mga suliranin na iyong nakakaharap.
at makikita mo kung gaano katindi ang iyong pagkamasuwayin. Sa panahon lamang ng mga pagsubok na tunay na nakikilala ng mga tao ang totoo nilang mga kalagayan. At ang mga pagsubok ay ginagawa ang mga tao na higit pang may kakayahang gawing perpekto. Habang sumasailalim sa mga pagsubok, normal para sa mga tao ang maging mahina o magkaroon ng pagiging negatibo sa loob nila o magkulang ng kalinawan sa kalooban ng Diyos o maging sa landas nila para sa pagsasagawa. Ngunit anuman ang sitwasyon, dapat may pananampalataya ka sa gawain ng Diyos. Hindi alintana kung paano man gumagawa ang Diyos o kung anumang uri ng kapaligiran ka naroroon. Magagawa mong habulin ang buhay. Habulin ang pag-unlad ng gawain ng Diyos sa iyo at habulin ang katotohanan. Magkakaroon ka ng pagkaunawa sa mga pagkilos ng Diyos at makakaya mong kumilos alinsunod sa katotohanan. Ito ang iyong dalisay na pananampalataya at ipinakikita nito na hindi ka nawalan ng pag-asa sa Diyos. Hahanapin mo pa rin ang katotohanan sa pagpipino. Makakaya mong tunay na ibigin ang Diyos at hindi magkakaroon ng mga alinlangan sa Kanya. Ano man ang Kanyang ginagawa, isasagawa mo pa rin ang katotohanan upang malugod siya. At magagawa mong hanapin ng taus-puso ang Kanyang kalooban at maging mapagsaalang-alang sa Kanyang kalooban. Tanging ito ang tunay na pananampalataya sa Diyos. Brother Xiu, ang aga mong nagising, ha? Brother Xiao, upo ka. Nakatulog ka ba ng mahimbing? Ang totoo, hindi ako ganong nakatulog. Inaresto ang asawa ko at nakakulong. Nag-aalala ako. Malupit ang CCP sa mga nananalig sa Diyos. Alam kong labis nilang pahihirapan ang asawa ko. Hindi ko alam kung kakayanin niya. Nang maaresto ako sa pagtuturo ng ebanghelyo, halos mamatay ako sa pagpapahirap nila. Hiniling ko sa Diyos na palakasin ako, na natili akong matatag at hindi ko siya itinakwil. Pero babae siya, at hindi pa niya yung naranasan. Anong mangyayari sa kanya kung pahihirapan nga siya? At paano kung lumpuhin siya? Paano pa siya mabubuhay sa hinaharap? Pero wala akong magawa kundi manalangin sa Diyos. Pag inarest at kinulong ang mga nananalig, malaking pagsubok yan. Malaki ang pananampalataya ng asawa mo. Palagay ko'y kakayanin niya yon. Pero ang pagpapahirap nila'y hindi ganun kadaling kayanin. Itinutulak ng mga pulis ng CCP ang mga nananalig sa bingit ng kamatayan. Tayo nga mga lalaki, halos mamatay sa pagpapahirap nila. Paano pa kaya ang kababaihan? Nag-aalala kung baka hindi niya kayanin at tumistigo na lang siya. O kapag nilumpo man siya, kailangan ko siyang alagaan. Paano ko gagampanan ang tungkulin ko sa iglesia? Isipin ko pa lang, natatakot na ako eh. Pero binasa ko ang salita ng Diyos at naunawaan ko ang kalooban niya. Sinusubukan niya tayo para ihayag at gawing dalisay. Ginagamit niya ang mga sitwasyong ito para ipakita sa atin ang ating kasamaan. Para hanapin natin ang katotohanan at gawin niya tayong dalisay at ganap. Hinahayaan niyang mangyari ang lahat ng ito. Yun ang intensyon niya. Tama yan. Ang pagsubok na ito ang nagpahayag ng tunay kong pananampalataya. Dati, akala ko'y walang limitasyon, talikuran ko man ang ilang bagay. Nang pahirapan ako, hindi ko itinanggi o itinakwil ang Diyos. Kaya akala ko, tunay ang pananalig at pananampalataya ko sa Kanya. Hindi ko inakalang nang arestuhin nila ang asawa ko, labis akong manghihina. Pero napakahina pa rin ang pananalig ko. Hindi sapat ang pananampalataya
o pagmamahal ko sa kanya. Alam ng Diyos ang kapintasan ko at ginamit ang pagsubok na ito para ihayag at gawin akong ganap. Talagang salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Ang pagdanas ng mga pagsubok sa buhay ay makatutulong sa atin. Naintindihan ko rin na ginagamit ng Diyos ang mga pagsubok para lumago tayo sa ating pamumuhay. Pasalamatan at purihin natin siya. Salamat sa Diyos. Uy, gising ka. Brother Lee, pupuntahan sana kita. Okay. Pasok. Oh, Brother Lee, halika. Mag-almusal ka muna. Oh, sige, kaya na kayo. May gagawin lang ako. Sige, salamat. Okay. Kumusta sa iglesia ngayon? Sinusupil at inaaresto ng pamahala ang CCP ang ating mga kapatid. At ang mga pastor at mga antikristo, pinapahirap pang lalo ang sitwasyon. Marami sa mga kakatanggap lang ang gawain ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw ay mahina at takot. Pag iniisip ko yan, lalo akong namumroblema. Alagaan natin ang ating mga kapatid. Ipaunawa natin ang katotohanan para manatili silang matatag sa tunay na daan. Maraming kailangan gawin. Limitado ang aking pangunawa. Brother Shu, katuwang kita sa gawain ito. Kakailanganin ko ang tulong mo. Mm. Pag may nagawa akong mali, sabihin mo para maitama ko. Malaking tulong yan sa gawain. Sige. Maraming problema ngayon sa iglesia. Kaya sa Diyos lang tayo pwedeng umasa. Kakaunti ang karanasan ko at limitado ang pananaw ko. Kaya pag nagka-problema, magkatuwang natin itong harapin. Magdasal lang tayo, magbasa ng salita ng Diyos at hanapin ang katotohanan. Malulutas natin ang lahat. Tama. Marami rin akong mga pagkukulang. Kaya pag nakita mong may mali ako, sabihin mo agad, ha? Ganyan talaga pag kumilis ng may pagmamahal. Tama. Ganyan talaga ang magkatuwang. Tama. Brother Shu, may pagtitipon bukas. May mga gagawin pa ako. Ah. Ikaw na lang kaya ang magpunta. Sige. Wala naman akong gagawin, eh. Brother Wu. Oh. Ikaw ba ang bantay ngayon? Oo. Kalasan mo mga mata mo. Oo. Sige na, lumakad ka na. Okay. Brother Shu, matapos naming marinig ang sinabi mo, ay naunawaan naming ang gawain ng Panginoong Jesus ay tubusin lang ang ating mga sala nung panahon ng biyaya. Oo. At ang katotohanang hinayag ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw ay para hatulan, dalisayin at iligtas ang tao. Pero di pa namin naranasan ang paghatol ng Diyos. At di namin maunawaan kung paano hinahatulan at pinadadalisay ng Diyos ang tao. Tama yan. Brother Shu, gusto kong itanong. Ano ang kaibahan ng ipinagkaloob na kaligtasan sa panahon ng biyaya sa pagdadalisay at pagtatamo ng kaligtasan sa panahon ng kahariang sinabi mo? Magandang tanong yan. Ano nga kaya? Magandang tanong. Ang mga nananalig bang napatawad nung panahon ng biyaya ay makakapasok sa kaharian ng Diyos? Hindi pa rin malinaw sa amin ang aspetong yan. Pakipaliwanag naman sa amin. Sige. Salamat sa Diyos. Itatanong ko na nga sana yan, eh. Kailangan nga nating marinig ang tungkol dyan. Tungkol sa kaligtasan sa pagpapatawad sa sala noong panahon ng biyaya at pagdalisay sa mga tiwaling disposisyon at pagkakaroon ng kaligtasan sa panahon ng kaharian. Napakalinaw ng salita ng makapangyarihang Diyos. Panoorin natin ang ilang video na pagbasa sa salita ng makapangyarihang Diyos at pag-usapan natin ang pagkaunawa natin doon. Sige. Maganda yan. Sa panahong iyon, ang gawain ni Jesus ay ang pagtubos sa buong sangkatauhan. Ang mga kasalanan ng iyong mga naniniwala sa Kanya ay napatawad. Hanggat ikaw ay naniniwala sa Kanya, ikaw ay Kanyang tutubusin. Kung ikaw ay naniniwala sa Kanya, hindi ka na isang makasalanan. Ikaw ay hinalinhan sa iyong mga kasalanan. Ito ang kahulugan ng pagiging ligtas at mapangatwiranan ng pananampalataya. Ngunit sa iyong mga naniwala, mayroon pa ring nanatiling mga mapanghimagsik at sumalungat sa Diyos at mga kailangang dahan-dahang alisin. Ang kaligtasan ay hindi nangangahulugan na ang tao ay lubusang nakamit ni Jesus. Sa halip na ang tao ay wala na sa kasalanan, na sila ay pinatawad na sa kanilang mga kasalanan. Kapag ikaw ay naniwala, hindi ka na kailanman nasa kasalanan pa.
pagkakatawang tao ay upang tubusin ang tao mula sa kasalanan sa pamamagitan ng laman ni Jesus. Yun ay iniligtas niya ang tao mula sa krus. Ngunit ang tiwaling makasatanas na disposisyon ng tao ay nanatili pa rin sa loob ng tao. Ang ikalawang pagkakatawang tao ay hindi na upang magsilbing handog sa kasalanan, kundi upang lubos na iligtas siya ang mga taong tinubos mula sa kasalanan. Ito ay ginagawa upang ang mga pinatawad ay mapalaya mula sa kanilang mga kasalanan at magawang ganap na malinis at magkamit ng pagbabago sa disposisyon at sa gayon ay makakawala sa kapangyarihan ng kadiliman ni Satanas at makakabalik sa harap ng trono ng Diyos. Tanging sa paraang ito maaaring maging lubos na mapabanalang tao. Ang laman ng tao ay kay Satanas. Ito ay puno ng masuwaying mga disposisyon. Ito ay nakakahiya sa karumihan. Ito ay isang bagay na hindi malinis. Masyadong iniimbot ng mga tao ang kasiyahan sa laman. Mayroong napakaraming mga pagpapakita ng laman. At kaya ang Diyos ay umabot sa puntong hinamak ang laman. Kapag iniwan ng tao ang karumihan, mga tiwaling mga bagay ni Satanas, nakakamit nila ang pagliligtas ng Diyos. Ngunit kung mananatili silang walang kakayahan na alisin sa kanilang mga sarili ang karumihan at katiwalian, kung gayon mananatili pa rin sila sa ilalim ng sakop ni Satanas. Ang pakikipagsabwata ng mga tao, panlilinlang at pandaraya ay mga bagay ni Satanas. Sa pagliligtas sa iyo, ihihiwalay ka ng Diyos mula sa mga bagay na ito. At ang gawain ng Diyos ay hindi maaaring magkamali. Ang lahat ay upang iligtas ang mga tao mula sa kadiliman. Kung naniniwala ka sa ilang panahon at magagawang alisin sa iyong sarili ang katiwalian ng laman at hindi na nakatanikala sa katiwalian ito, ikaw ay hindi ba sana maliligtas? Kung ikaw ay nabubuhay sa ilalim ng sakop ni Satanas, wala kang kakayahan na maipakita ang Diyos. Ikaw ay isang bagay na marumi at hindi makatatanggap ng pamana ng Diyos. Sa sandaling ikaw ay malinis at gawing perpekto, ikaw ay magiging banal at ikaw ay magiging normal. At ikaw ay pagpapalain ng Diyos at kalugod-lugod sa Diyos. Ang paglaya ng mga tao ay nangangahulugan na si Satanas ay natalo. Ito ay nangangahulugan na hindi na sila pagkain sa bibig ni Satanas, na sa halip na lunukin sila, pinakawalan sila ni Satanas. Ito ay dahil ang mga taong ito ay matuwid, dahil mayroon silang pananampalataya, pagkamasunurin at takot sa Diyos. At dahil tuluyan silang humihiwalay kay Satanas. Nagdadala sila ng kahihiyan kay Satanas. Ginagawa nilang duwag si Satanas at tuluyan nilang tinatalo si Satanas. Ang kanilang matibay na paniniwala sa pagsunod sa Diyos at ang pagsunod at takot nila sa Diyos ang tumalo kay Satanas at nagiging dahilan kung bakit ganap silang insinuko ni Satanas. Tanging ang mga taong tulad ng mga ito ang mga tunay na nakamtan ng Diyos. At ito ang tunay na layunin ng Diyos sa pagligtas sa tao. Kung nais nilang mailigtas at nais nilang ganap na makamit ng Diyos, kung gayon, lahat ng gustong sumunod sa Diyos ay dapat humarap sa mga tukso at paglusob na maliit at malaki galing kay Satanas. Ang mga taong mangingibabaw sa mga tukso at paglusob at nagagawang ganap na talunin si Satanas ay ang mga nailigtas ng Diyos. Na ang ibig sabihin, ang mga tao na nailigtas ng Diyos ay iyong mga sumailalim sa mga pagsubok ng Diyos at ang mga tinukso at nilusob ni Satanas ng di mabilang na pagkakataon. Nauunawaan ng mga taong nailigtas ng Diyos ang kalooban at mga kinakailangan ng Diyos at nagagawang sumunod sa dakilang kapangyarihan at pag-aayos ng Diyos. At hindi nila itinakwil ang paraan ng pagkatakot sa Diyos at paglayo sa kasamaan sa gitna ng mga tukso ni Satanas. Ang mga taong nailigtas ng Diyos ay nagtataglay ng katapatan. Sila ay may mabuting puso, pinaghihiwalay nila ang pag-ibig at puot. May katinuan sila ng katarungan at sila ay makatuwiran at nagagawa nilang pangalagaan ng Diyos at pahalagahan ang lahat ng sa Diyos. Ang ganitong mga tao ay hindi tinatalian, minamanmanan, pinaparatangan o inaabuso ni Satanas. Sila ay ganap na malaya.
at napakawala na. Si Job ay isang tao ng kalayaan. At ito ang tiyak na kahulugan kung bakit ipinasa siya ng Diyos kay Satanas. Yan na muna sa ngayon tungkol sa mga salita ng Diyos. Basahin naman natin ang mga salita niya. Sige. Brother Jean? Ako na magbabasa. Sige. Sabi ng makapangyarihang Diyos, anong uri ng mga tao ang mga naipanganak sa mga huling araw? Sila mga sumailalim sa kasama ni Satanas sa loob ng ilang libong taon na mga napasama na sa isang lalim kung saan hindi na sila makilala bilang tao. Nasa wakas ay sumailalim sa paghatol, pagkastigo at pagsisiwalat ng salita ng Diyos. Ang mga nalupig at mga nagkamit sa katotohanang napapaloob sa mga salita ng Diyos, sila ang mga lubos na nakumbinsi ng Diyos. Ang mga nakaabot sa isang pagkaunawa sa Diyos, ang mga makasusunod sa Diyos ng lubusan at makapagbibigay kasiyahan sa kanyang kalooban. Ang katapusan ng plano ng pamamahala ng Diyos ay upang makamtan ang ganitong grupo ng mga tao. Iyaong sa sangkatauhan na makakamtan sa buong plano ng pamamahala ay isang grupo na makauunawa sa kalooban ng Diyos, mga makaaabot sa katotohanan mula sa Diyos, mga nagtataglay ng buhay at nagpagkakawangi sa tao na hinihiling ng Diyos. Ang grupo ng mga tao na matatamo sa katapusan ay iyaong mananatili hanggang wakas. At ang grupong iyan ay iyaong ding hinihiling ng Diyos ang mga minamahal niya at ang mga kinalulugdan niya, mga talaan na mga pananalita ni Kristo. Uy, naunawaan ko na ngayon ang kahulugan ng kaligtasan. Ngayong narinig nyo na ang mga sinabi ng makapangyarihang Diyos, malinaw na ba ang pagkakaiba? Oo, mas malinaw na. Malinaw. Matapos niyang tubusin ang tao nung panahon ng biyaya, bakit kailangan pa ng Diyos na hatulan at nalisayan ng tao sa mga huling araw? Oo, bakit gusto namin malaman. Ang kahalagahan nito ay lubhang napakalalim. Kundi mararanasan ang gawain ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw, hindi natin mauunawaan ang katotohanan. Tama ang sinabi niyo. Noon, alam nating mga nananalig sa Panginoon ang kahulugan ng kaligtasan. Ang kaligtasan ay ang mapatawad sa ating mga sala dahil sa pagtubos ng Panginoong Hesus at hindi mahatulan at maisumpa ayon sa kautusan. Ang mapatawad sa mga sala ay ang hindi na mahatulan ayon sa kautusan. At ang Panginoong Hesus na ipinako sa krus ang nagpasa ng ating mga kasalanan. Nang manalangin tayo sa Panginoon at umamin sa ating mga sala, pinatawad niya tayo. At natamasa natin ang kapayapaan at galak na kaloob ng banal na Espiritu. Yan ay patunay na napatawad na ng Diyos ang ating mga sala. Pero kahit pinatawad na tayo ng Panginoong Hesus, hindi niya inalis ang ating napakasamang kalikasan at disposisyon. Nagsisinungaling pa rin tayo. Nagkakasala, namumuhi at naiingit sa iba. Mayabang pa rin tayo. Pasikat, mapagmapuri sa sarili at mapanghamak sa iba. Sa ating mga pagsubok tulad ng mga kalamidad o pagdurusa, kinokontra, sinisisi at itinatakwil pa rin natin ang Diyos. Pag di ayon sa ating paniniwala ang gawain ng Diyos, hinuhusgahan at kinakalaban natin siya. Kaya ang tanong ko, sa dalas ng paglaban natin sa Diyos, karapat dapat ba tayong pumasok sa kaharian ng langit? Malinaw ang sabi sa Biblia, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, wala nang sakripisyong natitira pa para sa kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at naglalagablab na apoy ang tutupok sa mga kaaway. Amen. Sinabi rin ng Panginoong Hesus, hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Hindi sinabi ng Panginoong Hesus na dahil napatawad na ang ating mga kasalanan, ay makakapasok na tayo sa kaharian ng Diyos. Tahasan niyang sinabi na ang gumagawa lang ng kalooban ng Amang makakapasok sa kaharian ng langit. Ang mga salitang ito sa Biblia ay patunay na ang mga ideyang gaya ng makakapasok ka sa kaharian ng langit pag napatawad ng iyong mga sala at ang maligtas ng minsan ay walang hanggang kaligtasan ay mga paniwala ng tao na walang basehan sa salita ng Diyos. Amen. Matapos manalig sa Panginoon ng matagal, nakikita natin na matapos mapatawad ang mga sala ng mga mananampalataya, palagi pa rin silang nagkakasala at nangungumpisal. Yan ay isang patunay lang na hindi ko mo napatawad ka na ay makakatakas ka na sa tanikala o anino ng mga kasalanan. O ang ibig sabihin nito ay banal ka na. Sabi sa Biblia, ang pagpapakabanal na kung wala ito ay sino may hindi makakakita sa Panginoon. Base sa sinasabi sa Biblia, masisiguro natin na kapag di napadalisay ang masamang disposisyon ng isang tao, hindi siya karapat dapat na makapasok sa kaharian ng langit. Oo, tama.
Ngayon, pag-isipan natin ang isang tanong. Anong tanong yun? Bakit kahit nanalig na tayo sa Panginoon at mapatawad sa kasalanan, ay madalas pa rin tayong magkasala? Na gaano man tayo magsikap umiwas, ay nagkakasala pa rin tayo. Oo nga. Bakit nga? Yun ay dahil nung panahon ng biyaya, pagtubos sa tao ang ginawa ng Panginoong Hesus. Hindi ang gawaing paghatol at pagdalisay ng tao sa mga huling araw. Oo nga. Pumarito ang Kristo ng mga huling araw, ang makapangyarihang Diyos, para ihayag ang katotohanan at hatulan ng nasa loob ng tahanan ng Diyos. Unang-una para lutasin ang masamang disposisyon ng tao at ang kanyang likas na kasamaan. Upang lutasin ang pinakaugat ng pagkamakasalanan ng sangkatauhan. Malinaw na sa ating lahat ngayon kung bakit hinahatulan at pinadadalisay ng Diyos ang tao sa mga huling araw. Oh, tama yan. Lilinawin niya ng isang sipi sa salita ng makapangyarihang Diyos. Sige. Ako na ang babasa. Sige. Sabi ng makapangyarihang Diyos, ang makasalanang tulad mo na natubos pa lang at hindi nabago at hindi ginawang perpekto ng Diyos, susundin mo ba kung ano ang nais ng Diyos? Para sa'yo, ikaw na siyang nananahan pa rin sa iyong dating sarili, totoo na ikaw ay iniligtas ni Jesus, at ikaw ay hindi itinuturing na isang makasalanan dahil sa kaligtasan ng Diyos. Ngunit hindi ito nagpapatunay na ikaw ay hindi makasalanan at hindi marumi. Paano ka nagiging banal kung hindi ka pa nababago? Sa iyong kalooban, ikaw ay puno ng karumihan, kasakiman, at kasamaan. Ngunit ninanais mo pa rin na bumaba kasama ni Jesus. Nagmintis ka sa isang hakbang sa iyong paniniwala sa Diyos. Ikaw ay natubos lang, ngunit hindi nabago. Upang ikaw ay makasunod sa ninanais ng Diyos, ang Diyos ang personal na gagawa ng pagbabago at paglilinis sa iyo. Kung ikaw ay tinubos lang, hindi ka magkakaroon ng kakayahang magtamo ng kabanalan. Sa paraang ito, hindi ka magiging karapat-dapat na makibahagi sa mga biyaya ng Diyos. Dahil nakalimutan mo ang isang hakbang sa gawain ng Diyos na pamamahala sa tao, na isang mahalagang hakbang sa pagbabago at pagperpekto. Kaya ikaw, na isang makasalanang tinubos, ay walang kakayahang direktang matamo ang pamana ng Diyos. Amen. Salamat sa Diyos. Maganda. Purihin ng Diyos. Malinaw na ba sa ating lahat ngayon kung ano ang kaligtasan sa panahon ng biyaya? Salamat sa Diyos, mas naunawaan ko na ngayon. Ang kaligtasan ay ang matapos mapatawad ang mga kasalanan mo. Pwede ka nang manalangin sa Diyos at magtamasa ng biyaya niya. Pero ang likas na pagiging makasalanan at masamang disposisyon ay nasa puso mo pa rin. Makasalanan pa rin ang tao at madalas magkasala, sinisisi pa at kinakalaban pa nila ang Diyos. Patunay yan na ang mga napatawad sa kasalanan ay hindi pa rin nakamit ng Diyos. At hindi pa rin talaga makasunod o makasamba sa Diyos. Kahit nananalig ang mga tao sa Panginoon at napatawad ng mga sala nila, gaano mang biyaya ng Diyos ang natatamasa nila, saklaw pa rin sila ni Satanas. Kampon pa rin sila ni Satanas. Yan ay hindi maikakailang katotohanan. Oo, totoo yan. Pero iba naman ang mga taong nakaranas na ng paghatol ng Diyos na padalisay at naligtas. Dahil nauunawaan nila ang katotohanan at may tunay na kaalaman tungkol sa Diyos, nagagawa nilang tunay na kapuotan at layuan si Satanas at nakakasunod sa mga salita ng Diyos. Ang masamang disposisyon nila ay napadalisay at talagang nasusunod nila ang Diyos. Sa mga mata ng Diyos, ang ganitong mga tao ang tunay na nakawala sa impluensya ni Satanas at nakakamit ng Diyos. Sila ang nakawala sa kasalanan at nagbago ang disposisyon sa buhay. Tama. Itong mga nakakasunod sa Diyos ay mga taong nakatamo ng kaligtasan. Karapat-dapat silang pumasok sa kaharian ng langit at magmana ng pangako ng Diyos. Yan ang pagkakaiba ng kaligtasan ng panahon ng biyaya sa kaligtasan sa panahon ng kaharian. Malinaw na ba ngayon sa lahat ang tanong na yan? Malinaw na sa amin ang lahat. Salamat sa Diyos. Ang kahulugan ng tunay na kaligtasan at ng mapadalisay at maligtas, nauunawaan ko na. Salamat sa Diyos. Parang nabuksan ng puso ko at naging malinaw ang lahat. Tama. Tama siya. Nung araw, laging sinasabi ng mga pastor at elder na naligtas na tayo sa pamamagitan ng pananampalataya. Na ang maligtas ng minsan ay walang hanggang kaligtasan at pagdating ng Panginoong Jesus, itataas tayo sa kaharian ng langit. Yan ang pinaniwalaan natin. Pero ang katotohanan, gaano man tayo manalangin at magpigil, alipin pa rin tayo ng pagkakasala.
Gusto nating sundin ang salita ng Panginoon at mahalin at sundin siya. Pero gaano man tayo magsikap, di natin yun magawa. Totoo yan. At lagi akong nalilito. Tayo bang madalas lumaban sa Diyos ay talagang papasok sa kaharian ng langit? Matapos kong marinig ngayon ang mga salita niya, naunawaan ko na rin. Ang kaligtasang pinag-usapan natin nung araw ay ang mapatawad sa kasalanan ng hindi mahatulan ayon sa kautusan. Salamat sa Diyos. Pero kung hindi nililinis ang pagiging makasalanan at masamang disposisyon natin, hindi yan tunay na kaligtasan. Pumarito ang makapangyarihang Diyos para hatulan at padalisayin ang sangkatauhan sa mga huling araw. Kaya kung tatanggapin natin ang paghatol ng Diyos, ang likas na kasamaan at disposisyon natin ay mawawala. Salamat sa Diyos. Ganyan ang kaligtasan at ang baligtas. Amen. Tama yun. Kaya papasok tayo sa kaharian ng langit. Kung di natin binasa ang salita ng makapangyarihan Diyos, hindi sana natin naunawaan kung anong tunay na kaligtasan. Oo nga. Naniniwala pa rin sana tayo sa mga pastor. Iisipin nating napatawad na tayo, na papapasukin tayo sa kaharian ng langit. Ang paniniwala na walang pag-unawa sa katotohanan ay talagang nakalilitong paniniwala. Pero ngayon, malinaw sa akin na kung napadalisay na ang masamang disposisyon at binago tayo at nasusunod natin ng Diyos at ang kalooban niya, masasabi na nating naligtas na tayo. Amen. Sa mga huling araw, ang paghatol at pagdalisay ng makapangyarihan Diyos sa tao sa paglalahad ng katotohanan ay ang mismong kailangan natin. Amen. Amen. Tama na naman. Salamat sa Diyos. Galing niya na. Kung may iba pa kayong katanungan, itanong nyo lang. Sige, magtatanong pa kami. Sige. Brother Zhao, masamang balita! May mga polis! Kailangan nyo lang ako! Tayo na, Brother Zhao! Bilisan muna, ilabas yun! Sige, Brother Zhao! Bilisan natin, mga kapatid! Pakitago nyo ito dyan! Brother Zhao, maganda ang fellowship mo kanina. Pakiramdam ko, malaki ang kakulangan namin. Kung walang nakakaunawa at nagturo ng katotohanan sa amin, kung kami lang mismo ang magbabasa sa salita ng Diyos, mabagal ang paglago namin at mababaw. Ang Brother Shu, maganda sana kung mas madalas mo kaming matuturuan. Sige, mas dalasan natin ang mga pagtitipon. Salamat. Tara na. Lipad! Shasha, tama na ang laro. Gawin mo na ang homework mo. Opo. Sige na. Alam mo, may ilang kalituhan sa akin itong mga huling araw. Palagay ko, ang fellowship ni Brother Shu ay nagbigay liwanag at malaking tulong sa atin. Pero parang wala siyang ikinikwentong karanasan niya sa salita ng Diyos. Palagay mo ba may problema? Ano ka ba? Iniwan niya ang kanyang tahanan at pamilya para gampanan ang tungkulin niya. Nang maaresto siya at makulong, naging matatag siya at malakas ang loob. At kailan lang inaresto at kinulong ang asawa niya kaysa magreklamo, naglingkod pa rin siya sa iglesia. Di ba mas nauunawaan niya ang katotohanan kaysa sa atin? Alam niya kung paano gawin ang kanyang gawain at mangaral. Siguro nga. Nandito ka na pala. Mga eroplanong papel ito. Binaglalaroan niya ni Shasha. Kumain ka na ba? Oo. Bukas, dadalo ako sa pagtitipon sa syudad. Hello, ilang araw kumuhawa. Maaga akong maghahanda ng almusal Lola, bukas. Lola, nasa telepono si na Mama at Papa. Oo, nariyan na. Na. Mama, Papa, kailan kayo uuwi? Miss ko na kayo eh. Okay lang dito. Huwag kang mag-alala. Uwi ka para sa Spring Festival. Oh, okay. Sige. Huwag kang mag-alala rito. Dear Brother Fang, sana hindi gaano makaabala sa inyo ang pagtira dyan ni Xiaoxiu. Kumusta na siya?
Ano nang nangyari sa asawa ko? May balita ba? Ito na si Brother Shu. Sabi sa'yo, darating. Alam nyo, ang dinig ko sa practice nyo, parang totoong koro. Kailangan natin gawin to dahil sa CCP. Mismo. Kunwari lang to para di halatang may pagtitipon tayo. Hmm. Okay. Magsimula na tayo. Oh, sige. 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 Hindi ba darating si Sister Chin? Dapat nandito na siya. Laging nasa oras pag dumarating yun. Oh. Oo nga. Oh, ah, ayun na siya. Nariyan na siya. Sister Chin, narito ka na pala. Pasok ka. Sister Chin, sandali. Okay ka lang ba? Anong problema? Napakahirap. Nitong mga huling araw. Di ko na matagalan ang asawa kong di mananampalataya. Itong huli, nakakita siya ng ibang babae. Sinimot niya ang pera namin at nakiapit sa babaeng yun. Napakasama ng mundo. Nang malaman ko, galit na galit ako. Sinikap kong patakbuhin ang negosyong bumubuhay sa aming pamilya. Habang may kaniig siyang iba. Ngayon wala akong kapera-pera. Paano na kami mabubuhay ng anak ko? Galit na galit ako. Kaya inaway ko siya. Nagtalo kami. At siya naman, ni hindi na umuuwi. Ngayong nangyari to, miserable na ako at nangihina. Hindi ko alam ang gagawin. Dumaraan ka nga sa isang pagsubok. Bilang mga nananalig, dapat nating malaman na ang Diyos ang naghahari sa lahat. May pahintulot at mabubuting intensyon ng Diyos sa lahat na nangyayari sa atin. Pag nangyayari to, itanong natin sa sarili kung anong dapat nating matutuhan, anong katotohanan ang dapat nating maunawaan. Tuklasin natin ang kalooban ng Diyos. Tama. Magdasal tayo sa Kanya at hanapin ang katotohanan. Yan ang pinakamahalaga. Tama. Oo. Basahin natin ang ilang sipi. Sige, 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 sige. Mula sa makapangyarihang Diyos. Kung nais ninyong gawin kayong perpekto ng Diyos, dapat ninyong matutuhan na danasin ang lahat ng bagay at maliwanagan sa lahat ng inyong hinaharap. Sa tuwing ikaw ay naaharap sa isang bagay, maging ito ay mabuti o masama, dapat kang makinabang mula sa mga ito at hindi ito dapat maging dahilan ng iyong pagsasawalang kibo. Ano't anuman dapat magawa mong isaalang-alang ito sa pamamagitan ng paninindigan sa Diyos at hindi suriin o aralin ito mula sa pananaw ng tao. Isang paglihis ito sa iyong karanasan. Kung ito ang usapin ng iyong karanasan, pangingibabawan kung gayon ang iyong puso ng kabigatan ng buhay. Palagi kang maninirahan sa liwanag ng anyo ng Diyos at hindi madaling malilihis ng landas sa iyong pagsasagawa. Ang ganitong uri ng tao ay may dakilang hinaharap. Amen. Sa bawat hakbang ng paggawa ng Diyos sa kalooban ng mga tao, sa panlabas mukha itong pag-uugnayan sa pagitan ng mga tao, na parang mula sa pagsasaayos ng tao o mula sa panghihimasok ng tao. Ngunit sa likod ng mga eksena, bawat hakbang ng gawain at lahat ng nangyayari ay isang pakikipagtawaran na ginawa ni Satanas sa harap ng Diyos at humihinging manindigan ng mga tao sa kanilang testimonya sa Diyos. Gaya ng si Job ay sinubukan, halimbawa, sa likod ng mga eksena, pumupusta si Satanas sa Diyos
at ang nangyari kay Diob ay ang mga gawain ng tao at panghimasok ng tao. Sa likod ng bawat hakbang na ginagawa ng Diyos sa inyong kalooban, ay pakikipagtawaran ni Satanas sa Diyos sa likod ng lahat ng ito ay isang labanan. Dapat mong malaman na ang lahat ng nangyayari sa iyo ay isang malaking pagsubok at ang oras na kailangan ka ng Diyos na panindigan ng testimonya. Amen. Amen. Di ba maliwanag sa salita ng Diyos kung paano natin dapat harapin ang mga pagsubok? Paano mamuhay at makapasok sa langit? Habang dinaranas natin ang gawain ng Diyos sa mga huling araw, magkakaroon tayo ng mga pagsubok, dagok at kabiguan. Pero matapos nating danasin to, nagdurusa man tayo, nauunawaan natin ang kalooban ng Diyos. Alam natin na lahat ng tao, bagay at dinaranas natin ay may pahintulot ng Diyos at nagpapalago sa ating buhay. Ginagamit ito ng Diyos para subukin at dalisayin tayo, para ihayag ang ating katiwalian, rebelyon at mga pagkukulang, para hanapin natin ang katotohanan, danasin ang salita ng Diyos at lumago sa buhay, at makita na ang pagliligtas ng Diyos ay napaka-praktikal. Tama yan. Ano man ang pagsubok o pagdurusa natin, manalangin lang tayo sa Diyos, hanapin ang katotohanan at kalooban niya. Liliwanagan at paliliwanagin niya tayo at aakayin sa tagumpay laban kay Satanas at sasaksi. Amen. Salamat sa Diyos. Sister Chin, kung di nangyari sa atin to, makikita kaya natin ang kasamaan ni Satanas? Ano ang patunay sa iba na ibang landas nating mga nananalig sa mga di mananampalataya? Paano natin patototohanan na itinuturing tayong banal sa mundo? Ngayon, nauunawaan niyo na ba ang mabubuting intensyon ng Diyos kaya nangyayari to? Anong hinahanap ng mga walang pananalig? Ibang landas nila kaysa sa ating mga nananalig sa Diyos. Kapareho ba natin ang sinasabi nila? Hindi. Kaya nga nahihirapan tayong makisama sa kanila. Kung kaya niyong unawain ang katotohanan yan, malalaman niyo kung paano harapin ang isyong to. Hindi kayo mapipigil nito. Basta't nauunawaan natin ang katotohanan, madaling harapin ang lahat. Pag di natin alam ang katotohanan at nangibabaw ang laman, miserable tayo. Pinipili ng matalino na mamuhay sa katotohanan at sundin ang Diyos. Sa gayon, makakaalpas tayo sa ating mga pasanin at magiging malaya. Pag di natin hinanap ang katotohanan, bagkus ay ang kasiyahan ng laman, magiging walang hanggan ang ating pagdurusa at paghihirap. Mahusay ang pagkasabi nito ng isang tuluddod sa himno. Kung walang katotohanan, magdurusa tayo sa buhay. Tama. Hindi yan isang pagkakamali. Oo nga. Tama nga yan. Brother Shu, tama ka. Totoo nga, pag dinala tayo, kailangan tayong maiangat. Tama yan. Napaka-emosyonal ko. Alam ng Diyos sa mga pagkukulang ko, alam niya ang mga kahinaan ko. Hinayaan ng Diyos sa mangyari to sa akin para isalba ako sa paghihirap ng damdamin, para makaalpas ako mula sa kamay ni Satanas. Tama. Pag-ibigayan sa Diyos. Salamat sa Diyos. Kahit kinailangan kong masaktan at mapadalisay, nakabuti yan. Hahanapin at isasabuhay ko na ang katotohanan dito. Salamat sa Diyos. Nauunawaan ko nang ipaliwanag mo ng ganon. Nasa lahat ang mabubuting intensyon ng Diyos. Totoo talaga yan. Pag may nangyari muna, hindi ko hinahanap ang katotohanan. Pero pag hinahanap ko na, madali nang lutasin ang bawat problema. Tama. Iyan ang dapat nating pagbutihin. Napakaganda na sermon ni Brother Shu. Salamat sa Diyos. Di ko alam kung paano tulungan si Sister Kim na danasin o lutasin ang problema niya. Pero sa sinabi mo, malinaw ang solusyon. Ang intensyon ng Diyos ay iligtas tayo sa pagtulong sa atin na makaalpas sa mga pagnanasa ng laman, na makasumpong ng kalayaan sa katotohanan at mabuhay sa piling niya. Amen. Ang sarap punawain ng katotohanan to. Tama ka. Pag may nangyari sa atin, talagang dapat nating hanapin ang katotohanan. Naipapaliwanag ko ang katotohanan para malutas ng aking mga kapatid ang kanilang mga problema. Natanto ko ng ilang katotohanan. Ibig sabihin, malapit na akong magtamo ng kaligtasan. Salamat sa Diyos. Ngayon, ikukwento ko sa inyo ang naranasan ko mismo. Okay, sige.
Kumusta, Brother Shu? Magpapatuyo ka ng tuwalya? Oo. Oh. Dumalo ka ba sa pagtitipon? Oo. Oh. Anong nangyari? Kailangan namin ng tulong. Medyo matagal na magpartner sina Sister Gu at Sister Shu. At masyado silang nagmamagaling. Iginigit nila ang gusto nila. At bihira makinig sa payo ng iba. Sinisikap nila palaging protektahan ang dangal nila. At pag magkaiba ang opinion nila, hindi sila magkasundo. Ayaw nilang magbigayan. Ay, hindi nila magampanan ng payapa ang mga tungkulin nila ng magkasama. Ang pangunawa ko sa katotohanan ay napakababaw. Iniisip ko kung matutulungan mo kaya silang magkasundo. Mahusay maglingkod sina Sister Gu at Sister Shu. Pero hindi nila mapigilan ang nasa ng laman habang sumusunod sa katotohanan. Tama. Di madaling lutasin ang mga problema sa disposisyon. Alam ko. Kahit kausapin ko sila, baka hindi ko rin sila matulungan. Kailangan nilang hanapin ang katotohanan at danasin pa ang paghatol at pagkastigo ng Diyos para talagang magbago sila. Pero, kakausapin ko sila. Titingnan ko kung ano magagawa ko. Kung di pa rin magbago at hindi sila tutulong, paghiwalay na natin sila. Yun lang ang magagawa natin. Ay, talagang mahirap lunasan ang masamang disposisyon ng mga tao. Maganda ang solusyon mo. Talagang malinaw sa iyo ang lahat pag nauunawaan mo ang katotohanan. Natutuhan ko lang yan sa karanasan ko. Ang totoo, simple lang ang lahat ng problema sa iglesia. Depende lang kung ganong katotohanan ang naunawaan mo. Pag mas naunawaan mo ang katotohanan, natural, mas marami kang problema ang malulutas. Brother Shu, hanga ako talaga sa'yo. Kaya mong sagutin ang lahat ng chismis ng CCP. Nalulutas mo ang lahat ng problema ng mga kapatid natin. Sigurado akong magtatamo ka ng kaligtasan at makakapasok sa kaharian ng langit. Ha? Tingin mo makakapasok nga ako sa langit? Oo naman. Pag hindi ka nakapasok, eh di lalo na kami. Oh, Brother Shu, tara na. Sige. Brother Shu, natanggap ko ang liha mo. Maayos naman si Xiao Shu. At nakakaunawa siya, kaya huwag kang mag-alala. Tungkol sa asawa mo, ginagawa namin ang lahat para makakuha ng impormasyon. Pag may nalaman kami, ipapaalam namin sa'yo. Huwag kang mag-alala, magtuon ka sa mga tungkulin mo sa iglesia. Salamat sa Diyos. Marami tayong natutuhan sa pagtitipon ngayon. Talagang pinagpapaala tayo ng Diyos. Brother Shu, may sasabihin ko. Naisip ko, halos pareho lang tayo. Iisa lang ang problema natin. Sa ating mga sermon, nagkukwento tayo ng mga nauunawaan natin, pero hindi ng tunay nating karanasan. Pag pinapangaral natin ang mga salita ng Diyos, bihira tayong mangusap ng tungkol sa katiwalian o kung paano natin nauunawaan ang ating kasamaan o paano natin hinahanap ang katotohanan para lunasan yun at anong pagbabago ang ginagawa natin. Kulang tayo sa mga ganong detalye. Sa ating mga sermon, nakatuon lang tayo sa ibang tao, pero bihira nating ipamuhay ang katotohanan. Nagbibigay tayo ng kaliwanagan ng banal na espiritu, pero hindi natin yun ipinamumuhay. Malinaw ang paliwanag natin sa iba tungkol sa katotohanan, pero kakaunti ang naikukwento nating karanasan. At iyan ang problema natin pareho. Noong araw, ganyan ako. Masyado akong nakatuon sa gawain, pero kulang sa sariling karanasan. Matagal akong nanalig, pero di ako lumago. Napakaliit pa rin ang espiritualidad ko. Di gaanong nagbago ang disposisyon ko sa buhay. Sa ganitong paglilingkod sa Diyos, mahirap para sa ating makamit ang kaligtasan at maging perpekto. Pag nanalig tayo ng di natatamo ang katotohanan, malamang babagsak tayo pag naharap tayo sa kalamidad. Nitong huling araw ko lang nalaman ang mga problemang yan. Brother Shu, naiisip mo rin ba ang tungkol sa bagay niyan? Tama ka nga. Yan din ang pakiramdam ko nitong huli. Pero hindi ko naman ganong pinapansin yan. Pakiramdam ko, sa aking paniniwala, basta't magsakripisyo ako, magtrabaho at gampanan ng mga tungkulin ko, masisiyahan ng Diyos. Pero ngayong nabanggit mo na yan, tingin ko nga problema yan. Oo.
ang maipaliwanag ng tahasan, ang mga salita ng Diyos ay hindi nangangahulugan na taglay mo ang katotohanan. Hindi ganun kasimple ang mga bagay kagaya ng iyong iniisip. Kung taglay mo man ang katotohanan o hindi, ay hindi nakabatay sa kung anong iyong sasabihin. Sa halip, ito ay nakabatay sa iyong isinasabuhay. Nang ang mga salita ng Diyos ay naging iyong buhay at ang iyong likas na pagpapahayag, yun ay kapag taglay mo ang katotohanan. Yun ay kung nakamit mo ang pagkaunawa at tunay na tayog. Kailangan mong makayanan ng pagsusulit sa mahabang panahon. Kailangan mong maisabuhay ang imahe na hinihingi sa iyo ng Diyos. Hindi ito dapat sa anyo lamang. Ngunit kailangan itong likas na dumaloy palabas sa iyo. Sa gayon ka lamang tunay na magkakaroon ng katotohanan. Sa gayon mo lamang makakamit ang buhay. Ang makapagsalita ukol sa kaalaman ng mga salita ng Diyos ay hindi maitutumbas sa iyong dalisay na tayog. Ipinakikita lamang nito na ikaw ay isinilang na matalino at mayroong kaloob. Wala pa rin itong saysay kung hindi mo maituturo ang daan at ikaw ay walang kabuluhang basura lamang. Hindi ka lamang ba nagpapangkap kung wala kang masasabing anuman tungkol sa isang totoong landas na isasagawa? Hindi mo lamang ba ito hinuhuwad kung hindi mo may aalok ang iyong totoong mga karanasan sa iba? Sa gayong paraan, binibigyan sila ng mga aral na maaari silang matuto o isang landas na isasagawa. Hindi ka lamang ba isang huwad? Ano nga bang halagang meron ka? Mula sa ang salita ay nagpapakita sa katawang tao. Sinasabi mo na ikaw ay laging nagdurusa habang sumusunod sa Diyos, na nakasunod ka sa Kanya sa anumang kalagayan, at na ibahagi sa Kanya ang mabubuting mga panahon at ang masasama. Ngunit hindi mo na isabuhay ang mga salitang winika ng Diyos. Ninanais mo lamang na habulin ng Diyos sa bawat araw. At kailan may hindi naisip na isabuhay ang isang buhay na makahulugan. Sinasabi mo na sa anumang katayuan, naniniwala ka na ang Diyos ay matuwid. Nagdusa ka para sa Kanya, gumawa para sa Kanya, at inilaan ang iyong sarili sa Kanya. At masigasig na nakagawa kahit hindi tumatanggap ng anumang pagkilala, tiyak na aalalahanin Kanya. Totoo na ang Diyos ay matuwid, gayon man ang pagkamatuwid na ito ay walang bahid ng anumang karumihan. Wala itong taglay na pantaong kalooban at hindi na bahira ng laman o pantaong pag-uugnayan. Ang lahat ng mga mapanghimagsik at kasalungat at hindi nakaayon sa Kanyang daan ay parurusahan. Walang pinatatawad at walang ititira. Tingin mo makakapasok ba ako sa kaharian ng langit? Oo naman. Pag hindi ka nakapasok, edi lalo na kami. Sa ating mga sermon, nakatuon lang tayo sa ibang tao, pero bihira nating ipamuhay ang katotohanan. Nagbibigay tayo ng kaliwanagan ng banal na espiritu, pero hindi natin yun ipinamumuhay. Malinaw ang paliwanag natin sa iba tungkol sa katotohanan, pero kakaunti ang naikukwento nating karanasan. Sa ganitong paglilingkod sa Diyos, mahirap tayong maligtas at maging perpekto. Maswerte ako't sinabi sa akin yun ni Brother Lee. Matapos basahin ang salita ng Diyos, natanto kong yun mismo ang problema ko. Paano ako na iba sa mga ipokritong Fariseo? Paano ako naging marapat na pumasok sa kaharian ng langit? Brother Fang, masamang balita. May nangyari. Pinatay ng mga pulis ang asawa ni Brother Shu sa kulungan. Ha? Kailan nangyari? Ilang araw pa lang. Isinama na sub-district officer ang mga pulis sa bahay ng kapatid ni Brother Shu para ipakuha ang bangkay. Dapat malaman ito ni Brother Shu. Teka, di ba doon ang Shao Shao? Oo. Oh. Ha?
pinatay ng pulisya? Ang CCP, mga mamamatay tao sila! Paano natin sasabihin kay Brother Shu? Oo nga, paano? Eto na siya. Tuloy ka. Uy, Brother Fang! Anong ginagawa mo rito? May sasabihin ako sa'yo. Kumusta ng pamilya ko? Ang asawa mo, pinatay ng mga pulis. Paano nangyari yun? Kailangan kong alamin ang dahilan. Hinahanap ka nila. Di ka pwedeng umuwi. Inaasikaso ng mga kapatid ang lahat sa bahay mo. Huwag kang mag-alala ron. Sa'yo, sa aming tungkulin. Ba't nangyari to sa amin? Bakit, Diyos ko? Bakit mo pinabayaan ang asawa ko? Hindi ba namin sinusunod ang kalooban mo? Sister Yang. Oh, Brother Lee. Nabalitaan mo na ba ang nangyari kay Brother Shu? Oo. Pinag-uusapan nga namin yan. Pagkatapos ng pagtitipon, pupuntahan ko siya. Mabuti. Nagdaan na si Brother Shu sa ilang pagsubok. Naaresto na siya ng CCP at pinahirapan, pero hindi niya itinakwil ang Diyos na natili siyang matatag. Pero ngayon, ang nangyaring ito sa asawa niya ay hindi simpleng pagsubok lang. Hindi ko alam kung lalago o matututo siya sa nangyari. Brother Shu, kamusta ka na? Hindi ko akalain mangyayari ito sa asawa ko. Hindi ko talaga maintindihan. Nanghihina ako. Mahirap tong tanggapin ng kahit sino man. Pero ano man ang mangyari, hindi natin pwedeng sisihin ang Diyos. Ang asawa mo'y pinahirapan ng CCP. Mas gusto pa niyang mamatay kaysa itakwil ang Diyos o ang kanyang mga kapatid. Pananagumpayan laban kay Satanas. Tama. Isipin mo ang mga propeta at apostol noon. Ilan ang nagbuwis ng buhay para maipalaganap ang ebanghelyo ng Diyos at gawin ang kalooban niya. Ginunita ng Diyos ang ginawa nila. Kahit nasuwi ang katawan nila, buhay pa rin ang kaluluwa nila. Lahat ay ayon sa plano ng Diyos. Sabi ng Panginoong Yesus, sino mang magnais iligtas ang kanyang buhay ay mawawalan nito. At ang sino mang mawala ng kanyang buhay dahil sa akin ay makakatagpo nito. Brother Shu, kung nauunawaan mo yan, di mo mararamdamang miserable ka. Magpakatatag ka.
magdasal ka at magbasa ng salita ng Diyos. Pag naunawaan natin ang katotohanan, malalagpasan natin ang lahat. Gaano karami ang naniniwala sa akin upang pagalingin lamang sila? Gaano karami ang naniniwala sa akin para gamitin ko lamang ang aking kapangyarihan sa pagtaboy ng mga masasamang espiritu mula sa kanilang katawan? At gaano karami ang naniniwala sa akin upang makatanggap lamang ng kapayapaan at kaligayahan mula sa akin? Gaano karami ang naniniwala sa akin upang hingan lamang ako ng higit pang material na kayamanan? At gaano karami ang naniniwala sa akin upang gugulin ang buhay na ito sa kaligtasan at upang maging ligtas at tiwasay sa mundong darating? Gaano karami ang naniniwala sa akin para maiwasan lamang ang pagdurusa ng impyerno at tumanggap ng mga pagpapala ng langit? Gaano karami ang naniniwala sa akin para lamang sa pansamantalang ginhawa, ngunit hindi naghahangad na may makamit man lang sa mundong darating? Nang ako ay naghatid ng aking matinding galit sa tao at kinuha ang lahat ng kaligayahan at kapayapaan na dati niyang taglay, nagsimulang magduda ang tao. Nang ibinigay ko sa tao ang pagdurusa ng impyerno at binawi ang mga pagpapala ng langit, naging galit ang kahihiyan ng tao. Nang hinilingan ako ng tao upang pagalingin siya, ngunit hindi ko siya kinilala at nakadama ng pagkamuhi para sa kanya, ang tao ay lumayo mula sa akin at hinangad ang paraan ng mga mangkukulam at mangbabarang. Nang inalis ko ang lahat ng hiningi ng tao sa akin, sa gayon nangagsiwalaan ang lahat ng walang bakas. Sa makatuwid, sinasabi ko na ang tao ay may pananampalataya sa akin, sapagkat ako'y nagbibigay ng masyadong maraming biyaya at masyadong maraming pakinabang. Ang ganoong mga tao ay may isang napakapayak na layunin sa pagsunod sa Diyos upang makakuha ng pagpapala. At sila ay lubhang tamad mag-asikaso ng anumang bagay na hindi kinapapalooban ng layuning ito. Nag-aabala sila para sa pamamahala ng kanilang sariling mga mithiin. Gaano man kalayo ang daan at gaano man karaming mga paghihirap at balakid ang naroon sa daraanan, nananatili silang nasa panig ng kanilang mga layunin at nananatiling walang takot sa kamatayan. Dito, natutuklasan natin ang isang dating hindi natukoy na problema. Ang relasyon ng tao sa Diyos ay isang hubad na pansariling interes lamang. Ito ay ang relasyon sa pagitan ng tagatanggap at tagabigay ng mga pagpapala. Upang maging malinaw, ito ay tulad ng relasyon sa pagitan ng manggagawa at amo. Ang manggagawa ay gumagawa lamang upang tumanggap ng mga gantimpala na ipinagkaloob ng amo. Sa isang relasyong tulad nito, walang pagmamahal, isang kasunduan lamang. Walang pagmamahal at minamahal, kawanggawa at awa lamang. Walang pag-unawa, pagbibitiw at panlilinlang lamang. Walang pagpapalagay ang loob, isa lamang luok na hindi maaaring mapagdugtong. Kapag ang mga bagay-bagay ay umabot sa puntong ito, sino ang makakayang baliktarin ang ganoong kalakaran? At gaano karaming mga tao ang may kakayahang tunay na maunawaan gaano naging desperado ang relasyong ito? Naniniwala ako na kapag ang mga tao ay inilubog ang kanilang mga sarili sa kagalakan ng pagiging pinagpala, walang sino man ang makakagunita kung gaano kahiya-hiya at hindi magandang tingnan ang ganoong relasyon sa Diyos.
Brother Xu. Narito pala kayo. Ka pasok, upo kayo. Salamat sa Diyos, mabuti-buti na. Brother Xiao, pasok, upo ka. Brother Xu, kumusta ka na ngayon? Okay ka na ba? Okay na. Siguro, nahihirapan ka ng gusto sa pagkamatay ng iyong mahal na asawa. Naipakita noon ang tindi ng pagiging espiritual ko. Nung una, nahirapan ako, masakit. Sinisi ko ang Diyos. Pakiramdam ko, matagal na kaming nanalig sa Diyos at isinuko namin ang lahat para paglingkuran siya. Kaya dapat pinrotektahan niya kami. Paano niya napayagang mangyari yun sa amin? Hindi ko naintindihan ito. Ang pananampalataya at pagmamahal ko sa Diyos ay biglang naglaho. Ayaw ko na siyang paglingkuran. Puno ng kadiliman ang puso ko. Tapos sa pagdarasal at pagbabasa sa kanyang salita, nakapagnilay-nilay ako. Nang matamasa ako ang pagpapala at biyaya niya, nagpasalamat ako sa kanya at naghangad na maglingkod. Pero nang magdusa at masubok, hindi ko naintindihan at sinisi ko siya. Tinangka ko pang mga tuwiran sa kanya. Ang pagsakripisyo at paggugol na gayon ay hindi talaga pagsasabuhay sa katotohanan. Hindi yon paglilingkod bilang nilalang ng Diyos o pagganti sa pag-ibig niya. Pagpapalit ito ng paglilingkod ko sa mga biyaya niya para sa kapayapaan ng aking pamilya, sa kanilang kalusugan at kaligtasan. Mabuti ang kumugol para sa Diyos. Pero gusto lang ng likas kong kasamaan na makinabang. Ginamit ko ang paglilingkod sa Diyos para ako'y mapagpala. Ang esensya ng pagtupad ko sa aking tungkulin ay tila pakikipagkasundo sa Diyos. Sa gayon, hindi ko ba nilalabanan at nililinlang ang Diyos? Nasaan ang aking konsensya at katwiran? Iniisip ko kung ilang taon na akong nananalig sa Diyos, kung ilang sermon na ang naibigay ko. Naibigay ko ang kaliwanagan ng banal na espiritu sa iba. Pero wala ako sa realidad ng salita ng Diyos. At hindi nagbago ang aking disposisyon sa buhay. Nakakahiya talaga. May inihayag ang pagsubok na to sa akin. Inilantad nito na ang intensyon ko sa paglilingkod sa Diyos ay para mapagpala ako. At inilantad ang dungi sa aking pananalig. Ang tulad nitong pananalig sa Diyos at paggugol para sa Kanya ay hindi ayon sa kalooban o ipinagagawa niya. Sa dungis kong yon, paano ko tunay na masusunod ang Diyos? Sabihin ko mang mahal ko siya, mali yun. Wala akong anumang realidad ng katotohanan. Dahil gumugugol ako ng ganito para sa Diyos nang di batid ang problema, hinayaan niyang dumating ang pagsubok na to. Kailangan kong danasin yun. Alam kong sinisikap niyang iligtas ako. Pero napakababaw pa ng pangunawa ko. Sister Yang, gusto kong marinig ang sasabihin mo. Oo nga. Sige. Mabutit ganyan ang pagkaunawa mo. Marami kang natutunan. Salamat sa Diyos. Kung hindi sa paghatol ng mga salita niya at mga paghahayag ng pagsubok, mahirap malaman ang sarili nating kasamaan at depekto. Hindi natin nakikita ang sarili nating mga problema. Hindi natin alam na masama ang paraan ng paglilingkod natin sa Kanya. Naglingkod tayo sa Diyos base lang sa ating mga pagkaunawa at imahinasyon. Akala pa nga natin,
Basta di tayo sumusuway sa utos, nanghuhusga at lumalaban sa Diyos o nagkakasala. Na pag gumawa tayo ng mabuti, nagbigay ng sermon, nauunawaan natin ang katotohanan. Naligtas na tayo at makakapasok sa kaharian ng langit. Noong araw nang manalig ako sa Panginoon, yan din ang problema ko. Pero nang manalig ako sa makapangyarihang Diyos at matulan ng mga salita ng Diyos, nakita ko na totoong lubha akong ginawang tiwali ni Satanas. Labis akong naging mayabang, naging sakim at naging madaya. Malalim na nakaugat ang masasamang disposisyong ito sa puso ko. Naging bahagi na ito ng buhay ko. Kontrolado ang kilos at isipan. Dahilan para lagi kong labanan at tanggihan ng Diyos ng laban sa kalooban ko. Kaya nga, natanto kong kailangan ang paghatol at pagkastigo ng Diyos sa mga huling araw. Kundi dahil sa paghatol at pagkastigo niya, pinatatawad man niya tayo sa ating mga sala, kabilang pa rin tayo kay Satanas at nilalabanan ng Diyos. Hindi natin matatanggap ang pagsang-ayon niya. Tama. Oo nga. Totoo yan. Makinig tayo sa ilang salita na makapangyarihang Diyos. Sige, sige. Ang makasalanang tulad mo, na natubos pa lang at hindi na bago, at hindi ginawang perpekto ng Diyos, susundin mo ba kung ano ang nais ng Diyos? Para sa'yo, ikaw na siyang nananahan pa rin sa iyong dating sarili, totoo na ikaw ay iniligtas ni Jesus. At ikaw ay hindi itinuturing na isang makasalanan dahil sa kaligtasan ng Diyos. Ngunit hindi ito nagpapatunay na ikaw ay hindi makasalanan at hindi marumi. Paano ka nagiging banal kung hindi ka pa nababago? Sa iyong kalooban, ikaw ay puno ng karumihan, kasakiman, at kasamaan. Ngunit ninanais mo pa rin na bumaba kasama ni Jesus. Nagmintis ka sa isang hakbang sa iyong paniniwala sa Diyos. Ikaw ay natubos lang, ngunit hindi nabago. Upang ikaw ay makasunod sa ninanais ng Diyos, ang Diyos ang personal na gagawa ng pagbabago at paglilinis sa iyo. Kung ikaw ay tinubos lang, hindi ka magkakaroon ng kakayahang magtamo ng kabanalan. Sa paraang ito, hindi ka magiging karapat-dapat na makibahagi sa mga biyaya ng Diyos. Dahil nakalimutan mo ang isang hakbang sa gawain ng Diyos na pamamahala sa tao. Na isang mahalagang hakbang sa pagbabago at pagperpekto. Kaya ikaw, na isang makasalanang tinubos, ay walang kakayahang direktang matamo ang pamana ng Diyos. Nang ikaw ay hindi sumasailalim sa pagkastigo, ang iyong mga kamay ay nakataas ng mas mataas kaysa iba, maging doon sa kay Jesus. At ikaw ay sumigaw sa malakas na tinig, maging isang kaibig-ibig na anak ng Diyos, maging matalik na kaibigan ng Diyos. Mas pipiliin naming mamatay kaysa pasakop kay Satanas. Mag-alsa laban sa matandang Satanas. Mag-alsa laban sa malaking pulang dragon. Hayaan ang malaking pulang dragon na lubos na bumagsak mula sa kapangyarihan. Hayaan ng Diyos na gawin tayong ganap. Ang iyong mga sigaw ay pinakamalakas sa lahat. Ngunit pagkatapos ay dumating ang mga panahon ng pagkastigo. At minsan pa, ang tiwaling disposisyon ng mga tao ay nabunyag. Pagkatapos, tumigil ang kanilang mga sigaw at wala na silang paninindigan. Ito ang katiwalian ng tao. Ito ay nananatiling mas malalim kaysa kasalanan na itinanim ni Satanas at malalim na nag-ugat sa loob ng tao. Hindi madali para sa tao na mabatid ang kanyang mga kasalanan. Hindi kayang kilalanin ng tao ang kanyang sariling kalikasang nag-ugat na ng malalim. Tanging sa pamamagitan ng paghatol ng salita, makakamit ang gayong mga epekto. Sa gayon lamang maaaring unti-unting mababago ang tao mula sa puntong yon. Isinisigaw ng tao ang gayon noong nakaraan, sapagkat ang tao ay hindi nagkaroon ng pagkaunawa sa kanyang orihinal na tiwaling disposisyon. Gayon ang mga karumihan sa kalooban ng tao. Alin sa paniniwala mo sa Diyos ang talagang inihandog mo ang iyong buhay? Kung dinanas ninyo ang kaparehong mga pagsubok kagaya ng kay Job,
Wala ni isa man sa inyong sumusunod sa Diyos sa kasalukuyan ang makapaninindigan. Lahat kayo ay babagsak. At mayroon, sa simpleng pananalita, isang malaking pagkakaiba sa pagitan ninyo at ni Pedro. Sa kasalukuyan, kung kalahati sa inyong mga ari-arian ang sinamsam, mangangahas kayong ikaila ang pag-iral ng Diyos. Kung ang inyong anak na lalaki o babae ay kinuha mula sa inyo, magtatatakbo kayo sa mga lansangan na sumisigaw ng napakasama. Kung ang iyong buhay ay dumating sa isang hangganan, susubok ka at makikipagtuos sa Diyos. Lahat ng mga kaluluwa na ginawang tiwali ni Satanas ay nasa ilalim ng kontrol ng dominyo ni Satanas. Tanging yaong mga naniniwala kay Kristo ang naihiwalay. Niligtas mula sa kampo ni Satanas at dinala sa kaharian ngayon. Ang mga taong ito ay hindi na namumuhay sa ilalim ng impluwensya ni Satanas. Kahit na ang kalikasan ng tao ay nakaugat pa rin sa laman ng tao. Na ang ibig sabihin, na bagamat ang inyong mga kaluluwa ay nailigtas na, ang inyong kalikasan ay nasa lumang anyo pa rin. At ang pagkakataon na inyong ipagkakanulo ako ay nananatili sa 100%. Kaya nga ang aking gawain ay sadyang pangmatagalan sapagkat ang inyong kalikasan ay masyadong di natitinag. Ngayon, lahat kayo'y nagdurusa hanggang sa makakayanan ninyo sa pagtupad ng inyong mga tungkulin. Subalit, ang isang di maikakailang katotohanan ay ito. Bawat isa sa inyo ay may kakayanang ipagkanulo ako at bumalik sa dominyo ni Satanas, sa kampo nito, at bumalik sa inyong lumang mga pamumuhay. Sa panahong iyon, hindi magiging posible para sa inyo na magkaroon ng isang pilas ng pagkatao o ang pagpapakita ng isang tao gaya ninyo ngayon. Sa seryosong mga kaso, kayo ay mawawasak at saka mapapahamak ng walang hanggan, kailanman ay di na magkakatawang tao muli, subalit malubhang mapaparusahan. Ito ang problemang nakalatag sa harapan ninyo. Parang tumatago sa puso ko ang kanyang salita sa paghatol niya. Ang kasamaang inilantad nito, ang tunay kong kalagayan. Ganyan tayong lahat. Inihahayag ng kanyang salita ang tunay nating pagkatao. Magbasa tayo ng dalawa pa. Brother Shu, basahin mo. Sige. Dapat mong malaman kung anong uri ng tao ang aking nais. Silang mga hindi dalisay ay hindi papayagang makapasok sa kaharian. Silang mga hindi dalisay ay hindi pa ihintulutang dungisan ng banal na lupain. Kahit na marami ka pang nagawa at gumawa sa loob ng maraming mga taon, sa katapusan, kung ikaw pa rin kalunos-lunos na marumi, hindi ka tanggap-tanggap sa batas ng langit na nais mong pasukin ang aking kaharian. Mula sa pundasyon ng mundo hanggang ngayon, hindi kailanman ako nag-alok ng madaling daan sa aking kaharian para sa mga nanunuyo ng pabor sa akin. Ito'y isang panlangit na panuntunan at walang sino man ang makababali nito. Dapat mong hanapin ang buhay. Ngayon, sila na gagawing perpekto ay katulad ng uri ni Pedro. Sila ay mga naghahanap ng mga pagbabago sa kanilang sariling disposisyon at malugod na maglahad ng testimonya sa Diyos at gawin ang kanilang tungkulin bilang nilalang ng Diyos. Ang mga tao lamang na gaya nito ang gagawing perpekto. Kung ikaw ay tumitingin lamang sa mga gantimpala, at hindi sumusumpong na baguhin ang iyong sariling disposisyon. Kung gayon ang iyong mga pagsisikap ay mawawalang saysay, at ito'y isang katotohanang hindi na mababago. Ako ang nagpapasya sa hantungan ng bawat tao, hindi batay sa edad, katandaan, laki ng paghihirap, at lalong hindi ayon sa tindi ng kanilang pagiging kaawa-awa. Kundi ayon sa kung may angkin silang katotohanan. Walang ibang mapipili kundi ito. Dapat mong matanto
na lahat ng hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos ay parurusahan. Ito ay isang hindi nababagong katotohanan. Sa makatuwid, lahat yaong pinarusahan ay pinarusahan ng gayon dahil sa pagkamatuwid ng Diyos at bilang ganti sa kanilang napakaraming masasamang gawa. Sige, hanggang dyan na lang muna. Malinaw na inihahayag ng kanyang salita ang karumihan sa ating pananalig, ang ating hangad na mapagpala, masamang pagkatao at disposisyon na madalas humantong sa pagkakasala. Imposibleng di makumbinse. Oo nga. Katotohanan nga ang kanyang salita. Amen. Kahit manalig tayo sa Panginoon, mapatawad ang ating mga sala at makabalik sa kanyang presensya. Di niyan maaalis ang ating masamang disposisyon at laban pa rin tayo sa kanya. Pag may mga pagsubok at pagpipino na nagbabanta sa ating interes, laban man sa ating kalooban, sinisisi, hinuhusgahan at kinakalaban pa rin natin siya. Itinatanggi at itinatakwil pa siya. Kahit na napapatawad ang mga sala nila, natatamo ba sila ng Diyos? Natamo ba nila ang pagsang-ayon niya? Nang manalig tayo sa Panginoon, di ito malinaw. Totoo yan. Nang manalig ako sa makapangyarihang Diyos at dumanas ng pagdurusa, pagpipino, pagbungos, pakikitungo at nakaunawa ng katotohanan, nakita ko to. Nang una akong manalig sa Kanya, marubdob kong isinuko ang lahat para sa mga tungkulin ko at pinili nila akong leader. Pero nagmagaling ako. Pinili ko lang ang tungkulin gusto ko. Di ko matanggap ang pagbungos. Nakasagabal ako sa gawain ng iglesia. At ako'y pinaalis nila. Halos masiraan ako ng bait. Ang hirap talaga matapos manalig ng ilang taon, maging leader ng iglesia at maging elder. Pagkatiwalaan ang nakatataas, igalang ng mga kapatid. Ang mapaalis, paano ko haharap sa mga kapatid? Nagdusa ako habang naglilingkod sa Diyos. Ang reputasyon ko at katayuan ay nasira. San pa ako pupunta? Ba't pa ako gaganap sa tungkulin ko at mananalig sa Diyos? Sa puso ko, sinisisi ko ang Diyos, inaway ko siya. At kinontra ko siya. Patuloy ko siyang kinalaban at tinanggihan. Pero nakumbinsi ako ng mga pahayag niya na at ang pagkakataong ipagkanulo ako ay nananatili sa 100% ang pagkakanulo'y kalikasan ng tao. Ang mga ito ay totoo talaga. Yan talaga ang kalagayan ng tao. Oo nga, tama ka. Tama yan. Oo nga. Nakita ko rin na gaano man karubdob nating mga taong tiwali na paglingkuran siya, kahit maraming kabutihan tayong nagagawa at sermong na ibibigay o paglilingkod, kung di natin mararanasan ang paghatol at pagdadalisay niya, kaysa tanas pa rin tayo. Pag humirap na ang sitwasyon o nagkaroon na ng pagkakataon, lumalabas agad ang ating kasamaan. Sinisisi at hinuhusgahan natin ng Diyos o tinatakwil pa siya. Ganyan tayo talaga. Ang Diyos ay banal at matuwid. Pag inalis natin ang ating masamang disposisyon, saka lang tayo tunay na makakasunod at matatakot sa Kanya at makakapasok sa kaharian ng langit. Ang mga taong tulad natin na hindi pa rin napapadalisay ang masamang disposisyon ay hindi makakapasok sa kaharian ng langit. Nang maranasan ko ang paghatol ng Diyos, naunawaan ko ang ilang katotohanan. Alam ko na kung paano itinatakwil ng masamang kalikasan ko ang Diyos. Nalaman kong napakaraming masamang disposisyon sa aking kalooban. Halos parang hindi ako tunay na tao. Malayo akong makatugon sa inaasahan ng Diyos. Diyan nagsimula ang pagbabago ng pananaw ko sa pananalig sa Kanya. At nagtuon akong hanapin ang katotohanan gamit ang Kanyang salita para maunawaan ang aking likas na kasamaan at kung paano ko nito ginawang masama. Natutuwa kong talikuran ng laman at mamuhay ayon sa gusto ng Diyos. Unti-unting napadalisay ang aking masamang disposisyon.
at naging mas masunurin ako sa kanya. Talagang naranasan ko ang lalim ng pagpapasama sa akin ni Satanas. Tinanggihan ko ang Diyos. Kinailangan ko ang paghatol at pagpipino ng Diyos. Kinailangan ko ang kanyang pagliligtas. Oo nga. Tama. Handa na akong tiisin ang lahat para sa katotohanan. Wala nang ibang mas mahalaga. Amen. Salamat sa Diyos. Malaking tulong ang sermon na yan. Oo nga. Kung hindi sa mga paghahayag at pagpipino niya at paghatol ng kanyang salita, imposibleng maunawaan ang ating likas na kasamaan. At napakahirap malaman ang ating personalidad. Imposibleng makita kung gaano nga kalaki ang ating pananampalataya sa Diyos. Gaano natin siya sinusunod sa anong sitwasyon natin siya itatakwil at kung kanino tayo nabibilang, sa Diyos pa o kay Satanas. Tama. Sa sinabi niyo ngayon, nauunawaan ko na noong araw, sakim lang tayo sa biyaya ng Diyos. Naglingkod lang tayo sa Kanya para malugod ang ating konsyensya. At ang ating pananampalataya ay may dungis pa rin ng napakaraming sariling hangarin, pag-asa at kagustuhan. Malalim na nakatago sa puso natin ang mga kagustuhang ito. Mas malalim pa kaysa kasalanan at siyang ugat ng pagkalaban natin sa Diyos. Kontrolado ng masasamang disposisyong ito ang ating buhay. Paano natin masasabing malaya at ligtas na tayo sa impluwensya ni Satanas? Oo nga, lumalaban tayo sa Diyos. Hindi tayo karapat-dapat na pumasok sa kaharian ng langit. Hindi madaling magtamo ng kaligtasan at mapadalisay. Ang pagtanggap ng gawain ng makapangyarihang Diyos ay di sapat. Kung tayo nananalig sa Diyos, pero walang karanasan sa paghatol niya, mananatili ang ating masamang disposisyon at hindi tayo makakapasok sa kaharian ng langit. Kung ating aalalahanin, akala natin pag minsan ang naligtas ay ligtas na magpakailanman at makakapasok tayo sa kaharian ng langit. Kawalan ng muwang yan at walang katotohanan. Mga ideya yun ng tao kung hindi natin tinanggap ang gawain ng Diyos sa mga huling araw. Hindi natin mauunawaan ang tunay na kaligtasan o kung paano ito matatamo. Ngayon, ang mga reliyosong nananalig sa Panginoon ay naniniwalang pag napatawad ka na, ay ligtas ka na. At naghihintay lang silang dalhin sila ng Panginoon sa kaharian ng langit. Hindi natin alam kung ano ang tunay na pagliligtas o nauunawaan ang tamang disposisyon ng Diyos o kung sino ang nararapat makapasok sa kaharian ng langit. Sa ganoong kagulong pananampalataya, ay walang katuturan ng pananalig. Nakakapanginayang. Tayong mga nananalig sa makapangyarihan Diyos, bago natin matamo ang katotohanan, nasabihin niya tayo ng kapahamakan. Pagdating ng mga pagsubok, nagre-reklamo at lumalaban pa rin tayo sa Diyos. Hindi pa rin talaga tayo napadalisay o naligtas. Akala ng mga reliyoso, papasok sila sa kaharian ng Diyos nang hindi tinatanggap ang paghatol niya sa mga huling araw. Hindi makatotohanan yan. Totoo yan. Noong araw, katulad nila ako na naghihintay na madala sa kaharian ng langit. Natanto ko na nananaginip ako ng gising. Tama. Pero di ba, gayon naman tayong lahat. Salamat sa Diyos. Matapos ko kayong marinig, mas malinaw na sa akin ang lahat. Salamat sa Diyos. Nang manalig ako, naglingkod ako sa Diyos, nagdusa at nagsakripisyo, pinagbayaran ko ang lahat. Kinausap ko ang iba para malutas sa mga problema. Matapos akong arestuhin at pahirapan ng CCP, hindi ko itinanggi ang Diyos. Matapos yon, ginawa ko ulit ang aking tungkulin. Kaya akala ko, taglay ko ng realidad ng katotohanan. At nagbago na ang aking disposisyon sa buhay. Akala ko, talagang naligtas na ako at natamo ang tunay na kaligtasan at makakapasok na ako sa kaharian ng langit. Pero nalantad ako nang mamatay ang asawa ko. Ang natutuhan ko lang, sa nakaraang mga taon ay espiritual na doktrina, natuto akong magsikap at gumawa ng mabuti. Pero ang likas kong kayabangan, kasakiman, panlilin lang, pagsisinungaling ay malalim pa rin nakaugat sa akin. Hindi pa ako napadalisay o nabago. Nang dumating ang malaking pagsubok,
nagreklamo pa rin ako at sinisi ko ang Diyos. Patunay na pwede ko pa rin labanan ang Diyos. Hindi pa rin ako masunurin sa Diyos. Mga kilos ko lang ang nabago ko, hindi ang disposisyon ko sa buhay. Paano masasabi na kaiba ako sa mga ipokritong Fariseo? Malinaw ko lang na nakita matapos maranasan ang paghatol, pagkastigo, pagsubok at pagpipino ng Diyos, na hindi tunay na kaligtasan ang mapatawad sa aking mga sala at hindi ako karapat-dapat na pumasok sa kaharian ng langit. Sa pagdanas lang ng paghatol, pagkastigo, pagsubok at pagpipino niya, na lubos na madadalisay ang pagkamakasalanan at masamang disposisyon ng tao. Sa gayong karanasan lang mauunawaan ng mga tao ang katotohanan at makikilala ang Diyos at magiging isang taong sumusunod sa kalooban niya. Ang mga taong ito lang ang karapat-dapat na pumasok sa kaharian ng langit.